Hello, chosen friends. Welcome to my channel. Ngayon po, ipapakita ko sa inyo kung paano ko iinumin ang fermented turmeric and oregano na ginawa ko nung nakaraang araw. Sa isang tasa po or sa isang mug, maglagay po tayo ng 1 teaspoon of fermented turmeric and oregano. Pwede rin pong dagdagan nyo, depende po sa inyong gusto. Kung wala kayong health issues, pwede nyong tapangan. Ito po, hindi po ito sa mga, hindi ina-advise sa mga mayroong underlying conditions tulad ng liver dysfunction, may mga sakit sa dugo, diabetic. Kasi po ito pwedeng mag-cause ng biglang pagbagsak ng blood sugar sa mga may diabetes. At sa mga may pagdurugo po, lalo po siyang makaka-trigger. Yung pong naging experience ko dito, sa pag-inom ng sobra-sobrang may turmeric na itong tina ganito, karoon ako ng napakaraming pasa sa katawan. Kaya po ngayon alam ko na kung paano siya intake. Hindi po ibig sabihin pagka mga herbal na mga medicines, pwede na nating inumin hanggat gusto natin kahit sobra-sobra. Hindi rin po pala. May mga may masama din pong epekto sa katawan natin. Lalo po kung iinom tayo nito at the same time umiinom tayo ng ibang yung mga synthetic na medicine, hindi po maganda ang hanap natin. Yung po mga umiinom ng mga herbal supplements, tapos umiinom ng mga maintenance na gamot, yun po yung mga delikado. Hindi po magandang pagsabayin po ang mga herbal supplements saka yung mga maintenance ng gamot. Dahil po, mangyayari yung ating atay ang sisirain. Okay. Ito po yung ginawa kong fermented turmeric and oregano nakaraang araw. Ito po tatagal ito ng up to 6 months sa ref. May honey po ito. Yung po yung nag-ferment sa kanya. At parang preservative na rin, natural preservative, para tumagal siya. Basta nakalagay lang po sa ref. Sa mga walang ref, pwede nyo na lang pong gawin every other day, magpakulo kayo, or every after 3 days, gagawa ulit kayo ng ganitong ingredients. Kasi po hindi po tatagal pagka hindi naka-ref. Pwede rin po siguro up to 1 week itong ganito na may honey. Basta may honey po. Okay? At napanood ko rin po sa video kanina ni Dr. Campbell. John Campbell po, taga UK siya. Ng mga countries daw po na mga mahilig kumain ng mga fermented na pagkain, sila yung mababang infection rate sa COVID. Marami po dito sa Asia, mga bansang ganun, tulad ng China, Vietnam, Japan, saka yung mga countries na sa may Himalayas. Napapansin nyo, hindi sila gaanong, pag tinignan nyo yung data, halos wala sa kanila. Ang baba ng infection rate, yung mga nakatira sa may bulubundukin sa may Himalayas. Okay? Ito pong turmeric tea, kailangan po precaution tayo sa pag-inom kung mayroon tayong mga health issues. Ito po, napakaganda sa may ubot sa kasipon. Dahil subok ko na po talaga. Dahil nung nangyari sa akin, na taon na hindi nawawala ang aking ubo, uminom ako ng mga antibiotics, ng gamot sa ubo, tapos yung parang inhaler na ini-spray sa bibig, parang may asthma na ako. Ito lang pala makakagamot. At nung uminom ako nito, 4 na taon ulit bago nagkaroon ako ng ubo. Itong September, saka lang pa ulit ako nagkaroon ng ubo. Na nag-positive kami sa COVID. So, napakaganda po nito. Kaya po, siguro itong nagamot yung aking ubo dahil nga po yung, syempre sa kakaubo natin, namamagana yung ating mucous membrane, yung ating lalamunan, pati siguro yung baga sa kakaubo na pupwersa na. Dahil ito pong turmeric, mayroong anti-inflammatory compound na sa kanya. Kaya po siguro napaka-effective talaga na gamot sa ubo at saka sa sipon.
So, sana po may natutunan ulit kayo ngayon at ito yung continuation ng aking previous video. Thank you so much, Chosen Friends. Manood po kayo sa aking mga susunod na i-upload na video at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po at happy weekend everyone. God bless.